see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning guys. Ano na, 9:33 and nasa car ulit tayo. Punta kami kilalay, ida-drop off kami kilalay kasi si Jan, si Kuya TJ and Tony mag-golf sila. Today is Sunday guys. And si Zach, ida-drop off namin sila kila Tulana and si Holly kasi magpi-play sila kay Rylan tsaka kay Hunter, na miss na raw nila. So doon sila instead na sumama sa akin. Tapos kami ni Lai punta ata kami sa T3 Plaza and not sure kay Ray's kung sasama ba siya. So update ko kayo mamaya. Kumuha lang si Jan ng coffee and nagpakuha rin ako ng orange juice. How about you? Nothing. Oh. Yung ating hikaw tabing ayusin natin. Okay. Ayan yung orange juice natin. Thanks, hon. So, meron tayong daily juice. Orange juice. Ayan. Okay, alis na tayo. Don't lie, you're so high in this room. It's alright, 'cause I'm right there with you. And just fly, there's blue skies, and your eyes make suns rise. And now that you're falling, I wanna come to. I want us to stay here forever, alone in this room. Don't lie, you're so high in this room. It's alright, 'cause I'm right there with you. And just like these blue skies, your eyes make suns rise. I don't know where to go. Dito na kami kila Blue Eyes. Hindi na pala siya Blue Eyes. Green Eyes na ata. Ewan ko. Hindi na natin. So, drop off lang namin quick yung mga bata. Okay, come on. Wrong boy. Doon si Ryan. Nasa may pintuan na siya. Come on, Baba. Oh, your headband, Baba. We just put your headband here so you won't lose this one. Okay? Okay, come on. Come on. Nahulog na naman yung panlinis ko sa shade. Hi, Han! Hoy, kumusta to? Say hi. Say hi. Hi. Oh, kiss. Kiss. Going a bit warm. Let me see your eyes. Yeah. One more. Let me see your eyes. Huh? Beautiful eyes. Oh. Smile. Ang cute niya. Smile. Wow. Let me see your eyes. Show your eyes. Say hi, people. Say hi. Have you seen Auntie Mel? No, you haven't seen Auntie Mel for a long time. I actually was. We didn't come in. Are you gonna miss Mommy? Hindi na namin mahintay si Talana kasi si Jan. Yeah, Ayaw nilang malate sa golf. Okay, see you kids. Be good to Tito Das. Okay, be good. We'll see you later. Say see you guys. See ya. See ya. See ya. Don't run. Okay, dito sila sa isa. Dito kami dito kayo nag-stay ba? Sa bahay. See ya. See ya. Mario. You got Mario. Oh, that's not Mario. Oh, yes.
May Super Mario! Yeah! Oh, I wish! Meron siya Super Mario! Yeah. See ya! Enjoy! Right, see ya. Yeah, have fun! Nice to meet you! Gino-joke niya na! Hi guys, mag-Uber kami papunta kay Simple Rate. Ako naman na? Okay. Hi! Hello. How are you? Very well, thank you. Hi. Good. Hello. Okay. Baka tulog si Ayla. Oo nga, wag na. Katok na lang tayo dito kila Simple Race. Ayun na. Dito na. Hi, Have you Dad! guys been knocking for a while? No, just now. Yes, na. Yes, na. We don't wanna do the doorbell. Ah, really? Ayla sleeping. Kaya sabi mo, alam niyo na tulog. Wala, sabi wag tayo mag-doorbell kasi baka tulog si Aileen. Ay, hindi. Inilipat ko dito yung doorbell. Ah, okay. Wala na. Okay. guys. Siya po ang ating ano ngayon. Ay, naku. Itong mga taong to talaga. Disturb ang mami. Sana. Pinapalayas din siya ng asawa Ayun niya. nga, kanina pa, kagabi pa yun si Dan. Hindi talaga tumitigil. Oh, what time are you going out with the girls? I'm not going out. I'll be fine. Ayla loves me. Mag-girl Oh, ayaw niya ipasama si Ayla. Iwan niya. Sabi ko, ayoko, wala naman akong kailangan. Ano bibilin ko? Sabi, no, just have fun. Ganun naman siya. Kami din, wala naman kayong bibilhin. Gusto lang naman namin ano lang. Wala kang bibilhin? Wala. Hindi ako magsasabi. Sorry. Patayin ko na. Dito na kami guys sa Burnside to? Burnside. Oo. Dito tayo magmo-malling. Kasi may Zara dito, Oroton, Sid. Ang pupunta natin ay Zara. And tingnan nyo yan. Oh. Natural light tayo dito, te. Maganda, di ba? Oo. Open. Okay. Saan tayo? See? Gusto niyo pumasok? Sige. Ay, saan? Ayan, 20% off store-wide. Sign muna kami dito, guys. Dito tayo sa Sid. Oh. Uy, pa-winter na naman. Pa-ano naman? Kaya nga, 20? 20%? 20% off, guys. Ay, ito yung mga ano, oh. Ay, ito, maganda to, day, oh. Size 16. 139. Tapos 20%. Kaya nga. Pa-winter na nga pala, oo. Ito, oh. Yung mga ganito. Ang ganda. Pang Korean to, oh. Ganda siya, guys, oh. Ito. Ganda. Size, anong size niya? Size 16? Ano yan? Size 6. Ang ganda nga, no? Cute din siya, oo. Ito, maganda to. White. Gusto mo to white eh. Oo, ang ganda to kasi ano, puro Korean. Oo, sikat. Sikat. Ang ganda, oh. Susunod lang siya. Alam mo yung susunod lang siya. Kasi hindi naman tayo, ano. On New Year. Oy, yun na yung isusot ko sa party, yellow. Diba? White na naman tayo, guys. Cute nga. Tapos naka-short-short ka lang na ano, polka dots. Aww. Checking the family. Si Mami. The father and daughter. Tulog pa raw si Ayla. Next niya si Danny Boy. Eto, yung may mga papads. Yung uso ba ngayon? Simple Race. Glay. Yung uso ba na pads? Simple Race yan. Nag-try on tayo, guys. Ayan, oh. Kung ano, pang winter. may papatakbo doon. Ito, oh. Kasi malapit ng winter, guys. Diba? Mm-mm. Kahit mag-t-shirt ka lang. T-shirt lang, tapos naka-jeans, naka-leggings. Cute nga. 20% siya, no? 20% no? 160. 160. Ganda. Baka mabili natin to, guys. Size 12? Wow. Lumit na ako. Size 12? Sure ka? Size 12, hindi 16? Wait, lagi. 12? 12 talaga. Paganda na natin ang winter, guys. Tapos naka 20% din kasi. Ay,
Second floor tayo, guys. Mga pang kids. Oh, si Holly. Ayo, pa-winter na. Oo, kasya yung white sa'yo. Kasya to sa'yo. Ito, may mas malaki. Ito, mas malaki. Oh, kasya yan sa'yo. Oo, kasya. Kids. Pang kids. Magsha-shopping ay Dito ka, hindi kayo maghihiwalay. Eto, kasya to kay Simply Rice. Dito nag-shopping si Simple. Sila ni Ayla. Total package. So bright pa talaga. So bright pa. Kasya to sa'yo. Sarap, ang gaan-gaan pa. Pwede ba itong panlabas? Punta kinalay. Ay, oo, kasi rubber siya. Akala ko panloob kasi yung end. Ay, ang cute. Pero parang mainit to eh. Ang cute nito, no? Kay Aileen kasi yung legs ni Aileen. Ay, kasyang-kasya, oh. Ang cute ito, may mas maliit, oh. Ay, ang cute naman mag-shopping. Ang ganda rin to, oh. For winter ba? Kay Ayla, kay Holly. Pero dapat kasama ko si Holly para masukat niya. Kasi si Holly, ang size ni Holly, alam niyo ba? Kasi malit lang naman si Holly yung bata eh. Ito nung size 2. Size 3, oh. Parang kasya nga to kay Holly or malaki pa kay Holly. Andun sila. Ang daming magaganda dito. Ito din, oh. Cute din to, oh. Kaya nga, ang cute nga. Pero dapat kasama ko siya para masukat niya ba? Kasi ang size ni Holly, ano eh. Ang cute din nito. Tingnan, nakita mo to? May papa. Yan din ay yan. Ano yan? Kaya lang Maliit. Maliit na to. Ang daming gagando. Thank you. You too. So, nakabili tayo sa seed, guys. And dito naman tayo sa Zara. palang may nabili nito. Dito tayo sa Zara. Water ako. Din siya, oh. Ganda nga, parang raincoat. Ay. Magugustuhan to ni Kat. Ni Kat. Akyat tayo, guys. Gamit tayo ng lift. Yung mga dala namin. Ano, wala pa siya. Meron siyang nagustuhan, ang haba. Kayo talaga mag-stairs. May mga dala naman kasi tayo. Okay, second floor. Pero ano, Grabe. Ha? Shorts? Ayun, cute. grabe nang mukha. Sa pang ano, sa pang ano ba, sa beach. Kids side. Wala siyang makita. Nagreklamo ba? Ayun, cute nito. Ano, oh. Tas shorts. Cute. White, oh, yun nga. Yan, wala eh. Black na lang nandoon. Ayan! Ang dami kong mga ganito sa na-haul ko. Pinalabas si Lai. Sabi ko kayo, nakpasok na ako sa fitting kasi ang haba ng ano, ng pila. Napasok ko sana si Lai, kaso isa lang daw pwede. Sumakit yung aking, ano, tingnan nyo, oh, bumakat na yung seat. Magano ka, Lai? Ito yung isusukat ko, tapos may isang jeans, tapos isang jumper, tapos ito. So, ito yung jacket, guys. So, napaka-chill niya lang. Thank you. Dito tayo, guys. Mag-lunch muna kami. Sayang,
nakita ko dun. Gusto ko mag-try ng drink. Mami Jean. So, ano sa'yo, pero yung isa ba? Yung isa sakto siya, pero parang ko na lang. Parang kang si Elvis Presley. Sakto siya, pero yung cut niya ba pag pa-flare? Si Oila, tulog pa din guys. Magkakain kami guys. Hindi ako mag-picture. Dito kami sa labas. Tulog pa din. Shanghai Tea House. Oo. Ano? Kaya kailangan mo ng ano maidilim dyan? Dito malinaw. Dito ka. Di ba? Oh. Kasya tayo. Yep. So, ngayon, ang gagawin, eto, try natin itong crispy beef. Isa. Yeah, thank you. Tara, oh. Nandito na yung crispy beef, my fried rice. Wala pa yung ano natin. Oh, tara. Uy. Thank you. Ayan yung mga food. Nagsisidatingan na. Bango-bango. Sweet and sour yan? Crispy. Parang sweet and sour din. Try natin yung deliver niya. Crispy beef, special fried rice, sweet and tapos. Hinintry na lang natin din sa na lang. Kami fried at saka. Kailangan niyo ba ito? Kailangan niyo. Yeah. Kaka. Solo mo na ako. Hindi mo cover ng guys. Sa kanya, kita maliit. Kaya nga eh. Hindi na ko kinuha. Malaki ko ito. Ito talaga yung sauce talaga sa inano. Mami, mag-dinner pa tayo. Kaya nga eh. Ang layo na. Kinibruin ko na. Dinner pa tayo mamaya. Diba? Sarap? So high in this room, it's alright. 'Cause I'm right there with you and just fly. There's blue skies and your eyes make suns rise. And now that you're falling, Tapos na pala kayong kumain. Dito tayo sa Tommy, guys. Pasok tayo dito. Dito naman tayo, guys, sa Mecca. Dito tayo sa may mga pabango nila. Pero wala masyado, oh. Wala, eto lang, kunti lang. Nakalabas na kami. Pero dito pa rin kami sa area ng, Burnside. Dito kami sa, ayan, oh. Dito tayo, guys. Eto na naman siya, oh. Eto, pareha, 169. Dito ako nagsukat ng jeans. Kanina, wala akong mapagkasyahan. Ngayon, meron na size 6. Si Race ang nakahanap. Yung size 10, tsaka size 12. Hindi talaga ako kasya. Yung size 14, sobrang laki naman sa akin. Ito siya. Ito yung nasukat kong jeans. Ayan, oh. Ganda siya, oh. So, yan. Yung dalawa, nagsusukat sa fitting room. Thank you, Sia. Right there, you Yeah. help, madam. Tama, Mecca. Oo. Hinahanap namin Mecca kung saan na kami napadpad. Dito ay, ang cute! Oh my God! Makakabag na siya. Kaso na. Kasya na, guys. Pwede rin ako sa kids. Size 16 ako, guys, dito sa kids. Ang saya. Tawag din sila sa salamat. Oo. Ganda. Yung left. Yeah, kasya. Oh. Ay, feeling ko gusto ko to. Oh, ipalit ko siguro dun sa isa. Ito yung ko. Ay, hindi na. Ayoko. Ito na. Gusto ko to. Yes. Thank you. Try ka. Dito na tayo sa mga pabango, guys. Bango. Ito yung gusto kong i-try. Ito si Sako na kaanan. Ito si Diptik. Ayan. Ah, shit. Baho. Yung Diptik, guys, trinay ko siya lahat. Ayan. Wala akong nagustuhan na amoy. Grabe.
ganun talaga. Ito yung nagamit ko na. Yan. Dito kami sa pharmacy. Village pharmacy. Kanina. Ayaw. Ayun yung... Dito na pala kami sa bahay ni Ray. Pinapaliguan niya lang si Ayla. And si Jan, tapos si Tony, dito na lang namin sila hihintayin. So, hindi na kami uwi nila sa bahay nila. And si Jan, kukunin niya rin yung mga bata dun sa kapatid. Oo nga. So, hintayin lang namin. Kasi ang dinner namin is 6:30. Yeah, 6:30. Ano pa lang naman, 4:47. Say hi! I'm fresh! Tapos na siya maligo and nakabis na rin siya. You're tired now, Baba. Nagpalit ako. Hindi pa nagpalit. Sinuot ko na yung nabili kong jeans. Eto na siya, oh. Tinanggal na ni... Ay, ang good. Ang busog pa ako yung tinanggal na. Eto yung sa kids. Sa di Cuba. You know? Eto na siya, guys. Size 14. Size 14 ako doon sa kids. Hindi nyo makita masyado. Ayan. Tapos, tinakin ko lang yung malaki ko bang t-shirt, yung oversize. So, yan na. Hinintay lang namin si Jan. Tapos, alis na kami. Pinapakita si Tito Dan. That's you! Yes, we did it! Tito Dan! In-IG story siya ni Tito Dan kasi na may balloons, tapos may Peppa Pig, natulog siya. Si Jan, ilagay ko lang yung mga pinamili ko. Oo, hindi ko na makalimutan. Hi, Han! I bought jeans. Do you like it? Do you think so? Oh, so, mainit daw for jeans. Hi, honey. How did you go? Good. Good? Yeah. Lagay lang natin to dito. Mainit daw for jeans. Wala akong ibang ano. Oh my gosh. Hindi pinatay ni Jan yung car kasi tulog si Holly. Oh, hindi nyo makita. Tingnan natin. Tulog ang baby ko. You look so pretty. I miss you. May ano pa siya dito. Hi, Papa. Hello. Hi. We're here at Isla's house, Baba. You alright now? Ay, are you gonna give that to Isla? Okay. Okay, they're inside. Come on. Go say hi to Isla. Oh my God, you don't have clothes, Baba. You look dirty. Wait, can you wait for Mommy? I'm just gonna stop the car. Ang dumi niya. May bibigay ako siya kay Ayla. Oh, thank you, Ate Holly. Hey, Dad. Ayla, let me see. Wow, look at this princess. Gutom na si Jan. Dito na kami guys sa tower. Sa parking. And pinalitan ko siya ng damit. Kay Ayla yan guys. Kay Ayla baby yan. Oh. Uniqlo ba yan? Ewan ko. Bigay. Oy, salamat sa nagbigay. Salamat. Wait, yeah. Yes, Uniqlo. Salamat po. Si Holly pang nakinabang. Let's go. Nag-order na kami pala na drinks. Dito muna kami sa labas pero mamaya papasok kami. Han, where's my lemon bitters? You forgot? You forgot your wifey? Thank you. Nakalimutan niya ako bilhan. You like it? So, eto na. Alam siya na. Lemon, lime, and bitters. I didn't taste it. Chips with aioli, yeah? Yeah. Dito na si Kat. Happy birthday, Kat! Ngayon talaga yung birthday niya, guys. And suit niya na yung Yeah, suit na yung bigay sa kayo ni Ray. Sobrang ganda.
tela. Oo, mas maganda pa dun sa witchy. Pinakhawak ko sa kanya. May witchy na parang ganitong ang pangit ng tela. Yeah, maganda. Sinasabi niya si tita is full na roon na, pero hindi. Bago lang yan. Very flat. Malaki lang talaga yung pata ni Ailing. Gising na siya. Ang bilis niya magising. Pero at least happy siya. Oh, hindi siya nagpapakarga. She can do one eye. Po, amazed na siya kay Wongka. Sa one eye ba? Miss si Baba. Yeah. How about you? Holly. Ano naman, Yeah. sa likod. Alam niyo ba si Sak? Nanunod talaga siya ng kanyang yung team niya kasi West Coast. How is it? They're winning? Are they? Trained? Yeah. Oh, wow. Good job. Ayan siya lang mag-isa dito. And yung mga boys, magkakahiwalay kami. Andun sila Doon yung boys, dito yung girls. Eto kay Zach. And I bring it to Zach. He's watching, Han. Gusto ni Zach dito siya kakain kasi nanonood nga siya ng puti. Hiwain ko lang yung chicken niya. I'll cut it, love. Okay? You are losing now by 1. Turn West Coast. Okay. Do you like chicken better than beef? Daddy likes beef better. I don't know. He just loves chicken. I don't like. I'm not a fan with schnitzel, Baba, because it's dry. Okay, you're good now here. Welcome. Ayan, dito na siya. Siya lang mag-isa dito, See you, Zach. Okay, dito naman tayo kay Holly. Okay, I'll cut it, Baba. Sa kanya, fish. What? Ay, nandun ba siya? Oo, gusto niya doon kumain. Ayaw niyang ako mag-cut. Gusto niya siya. Good job, Oliver. No, do I need a plastic knife? You don't. I need this knife. Now, here's our knife. I know how to cut. Alright. Excited. Look. Mama, can you just blow this up there? What? Oh shit, Baba. Baka may Can I be blind? Yeah, you have to watch Baba. No, this one is alright. Gustong-gusto niya. Gawin mo ngayon, Manay. Ano siya? Try mo? If we swallow blind, Yan na naman siya pag masarap. Mom, if we swallow blind, really you want? Malaki. Malaki. May fish dyan, bawal. Mom, Ayan, meron. Try mo Ma. yung spinach. Kasi Ma. masarap yung spinach. Mom, Gusto mo yung olives? Hindi ko. Ay, huwag mo yung olives. Kasi ayaw ko Ma. ng olives. Mom, Mom. Parang ginisa lang din. Swallow blind. Can you try? Matabang na na version na gisa sa atin. Ano? Okay lang siya kasi nasa Kung sa ating kangkong sa akin na spinach. sarap na in-order ni ano. I'm going with my friend. Nasa special ko, mawawala naman to next ano. Masarap yung talaga yung salad. Are you eating now, huh? What do you want for lunchtime? And then Kati. Huh? Kati prawns. The birthday girl. Pag hindi pa dumating, what did you get? Ikaw. Steak. Oh, here they come. Ayan na, ayan na. Ayan na. Yep. Alrighty, crumb rolls Yes, please. and Steak. Yes, thank you. you're welcome. Thank you very much. Thank you. Okay, I'm good. Oh man, that's good. Ito yung sa akin, What's guys. your fish like that? Good. Very good, hun. What is that, Mom? Ito steak. Well done steak. You With photo? mushroom gravy. Ikatry niyo dyan yung fish ni Holly. That looks like wow. Good. Fresh.
That's good fish, Ollie. Mom, Yeah. that was my Ayan yung rice niya, oh. mommy. I Yung like ating food. Ayan na si Sak. Nakipaglaro rin siya sa mga bata. Sak, are you done? How's the footy? Good? Bad? Is it finished? 49 West Coast and 50 Gold Coast. Is it finished? Not yet. One more. Okay. Mahangin na. Goodbye. Ayan. See you. Uwi na sila. Tapos kami nilakat magsusan churros. Kasi si Eileen kasi malamig. Malamig, bye-bye. Thank you. Bye. Guys, di natuloy yung ano namin churros kasi last day ng fringe. Ang daming tao, walang maparkingan, tapos sarado yung mga road, yung mga roads. And ngayon, mag-chocolate na lang kami. Bili si Jan dito sa Star Mart ng fruit and nut na Cadbury. Wala kami maparkan, sabi, tumawag si Kat. Wala, tapos puno rin yung churros kasi nakikita rin namin puno. Alright? Chocolate? It's alright? Yun na lang yung dessert namin, guys. Not a little one. Flash. Ayun. Fruit and nut. No, it's just hazelnut, mate. Hazelnut. Still Wala. got a bit of nut. That's right. Walang fruit and nut. Hazelnut. Kaya na to. So, ito paghahatian I was namin. just about to sing that. Kanina pa kuha ka na si Sak. That's Spice Girls. My baby's going to have a little shower when you get home, freshen up, so because you smell. Yeah, you're sticky butt. Don't eat the chocolate before me. You put the aircon on. Malamig yung kwarto. Dito na ka pala, guys. So, maliligo na. Maliguan ko si Holly. Hi, shower, Zachary. No, not yet. And, yeah, shower now. Ito yung, yun nga, dessert namin. So, i-close ko na yung vlog, guys. Thank you. Come on, close the vlog, Papa. Hot shower. Yes, okay. Can you close the vlog? Please, Say thank you first. Thank you. Please, if you haven't yet. See you next vlog. Good night. Bye. Thank Good you. night. Love you. And see you. Bye. Next week. Next week. When we go home. Mom. Mom. Yeah. Guys. Oh, may kwento pa siya. When I get home, Daddy said I can open my bubble. Yes, may bubbles kasi. Yeah, okay. Good night, Sak. Good night, Kuya. I'm opening this. Okay, wash your hands first. Okay, good night na, Papa. Close it, no? Why not?